up mga pre? Welcome back. Babalik tayo. At finally, meron na tayong action camera. Hindi na tayo nag-aalangan kasi hindi na mabigat sa helmet. Type ng action cam na meron tayo, gaya ng previous video ko, ay yung Eken H9R 2022 version. Upgraded na daw, kaya so far maganda naman yung mga kuha niya. Hindi naman siya maalog, so siguro yung update niya sa camera niya is tinanggal nila yung alog. Hindi na malikot masyado yung camera. So far maganda naman yung resolution. I'm shooting this video sa 1080p and 60 frames per second. Medyo okay naman, decente naman. Tsaka siyempre yung difference, magaan siya sa helmet, hindi tulad ng cellphone, mabigat. Yung gamit natin na mic, yung internal mic lang niya. So kung maganda yung quality, makikita natin. Wala rin naman kasi siyang lagayan ng external mic. Subukan natin kung maganda yung kuha ng internal mic niya, kung hindi masyadong mahangin. Nakalagay ito siya sa underwater tools niya. We'll see. Trinay ko rin siya ng gabi. Maganda rin naman yung kuha. Tingnan nyo, ito yon. Yun yung kuha ng gabi. In terms of memory card naman niya, SD card niya, ang ginagamit natin SanDisk 64GB. Tingin ko yung minimum requirement nito is 16GB, kasi sinubukan ko ng 4GB, hindi siya compatible, nakukurok ng video. So subukan nyo yung 16GB or 64GB na SD card. In terms of battery life, okay naman. Hindi siya abot ng isang oras. Siyempre kung continuous yung recording nyo, siguro mga 30 to 45 minutes na recording straight. Pero simple lang naman yung battery niya, may makakabili ka naman ng extra. May extra budget kayo, bili na lang ng extra battery. Tapos bili rin kayo ng charger. Ayan, maligaya lang kasi may action camera na tayo finally. Makakapunta na tayo ng kulon na hindi natatakot, nakablutan. Pero safe naman ang kulon. Hindi lang natin i-risk yung cellphone natin kasi pag nawala yun, wala na tayong gagamitin sa araw-araw.
So that's it mga pre. Dito na tatapos yung mini review natin ng Eken H9R. If you like the video, please don't forget to hit like and share. At pinaka-importante, please subscribe to my channel. Until next time mga pre, ingat!